Ito na ang episodes 370. Pero bago natin umpisahan, balik muna tayo sa nakaraang episodes. Napa-timeout nga ang coach ng Swangshi High School dahil sa dami na naging error ng mga player niya. Na naging dahilan naman para tuluyang umangat ang lamang ng Shuhuku. Alalahanin nyo, tayo ang malakas na team sa ating distrito. Sana hindi nyo ko mapahiya dito sa laban. Dahil pag nagkataon na matalo tayo dito, malaking sampal yun para sa akin at sa buong eskwelahan. Muling sabi ng coach ng Swangsi. Kami na po bahala coach. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Pangako yan. Sagot nga ng mga player niya. Mapunta naman tayo sa panig ng Shohoku. Napakaganda ng opensa at depensa nyo. Pati ang naging rotation nyo sa bola. Malaki na ang chance natin na manalo at umusad sa susunod na bahagi. Bati nga ni Ayako. Tama si Ayako. Sa lahat ng naging mga laban nyo, ito ang pinakamalaking naging improvement sa laro nyo. Kaya mapapayo ko sa inyo. Huwag na kayo manggigil sa laban. Gumamit na kayo ng oras. Yung malaking lamang natin na yan, mahihirapan na sila mahabol yan. Basta kailangan, wag kayo magpapabaya. Sambit nga din ni Coach Anzai. Tama si Coach. Kung gusto talaga natin manalo, sundin natin ang sinasabi niya. Dahil sa huli, tayo din ang makikinabang sa bat ni Akagi. Tama, gawin natin ang lahat. Dapat tayo ang mag-uwi nang tagumpay wika din ni Mitsui Mitsui at Miyagi alam kong kaya nyo patagalin sa kamay nyo ang bola base sa mga ginawa nyo napansin ko na kayang kaya nyo laruin ang bola nang hindi na naagaw sa inyo ng kalaban malaki maitutulong nun para mapatay natin ang oras katikaw rukawa sa palagay ko huwag ka na sa tres pumuesto mas maganda kung sa perimeter ka na maglalaro. Mas mataas ang tsansa na magulo natin ang depensa nila sa ibabaw. Wika nga ni Coach Anzai. Okay po, coach. Masusunod po. Gagawin ko din ang lahat ng mga natutunan ko sa mga practice game. Sagot nga din ni Rukawa. Nagtitiwala ako sa inyo. Hindi naman ako mangangamba na matatalo tayo dito dahil ang kupuna ng Shoku ay walang makakatalo. Muling sabi ni Coach Anzai. Pumito na nga ang referee. Hudyat na tapos na ang 30 seconds timeout. Tayo na, ituloy na natin ang pagpapabagsak sa kupuna ng Suangshi. Wika ni Sakuragi habang patayo ito. Oo, sagot din ng mga kasama niya na tumayo na rin mula sa pagkakaupo ng mga ito. Mukhang ganado pa rin ang Shouhoku. Kahit lamang na lamang sila sa laban, pansin nga ni Oksu. Dapat lang, dahil pag nagkamali sila, baka maabutan pa ang lamang nila ng Swangshi. sabat nga ni Takamiya. Alam sigurado ni Coach Anzayun, kaya may palagay ako na pinaalalahanan niya ang mga player ng Shouhoku wika rin ni Mito. Nasa panig na nga ng Swangshi High School ang bola at hawak na nga ito ni Suliang. Kailangan kami ang manalo dito. Nangako kami kay coach na gagawin namin ang lahat para hindi mapahiya ang aming eskwelahan. Bulungan ni Suliang sa sarili niya. Ipinasa nga ni Suliang ang bola kay Zuki. Pagkakuha nga ni Zuki sa pasa, sabay atake nito. At isang crossover ang ginawa niya kay Mitsui. Yun nga lang, bago pa makaikot si Zuki, natapik na ni Mitsui ang bola. Ano? Inabot pa ng kamay niya ang bola mula sa akin. Kulat na sabi ni Zuki. Nagawa ngang makuha ni Mitsui ang bola. Yun nga lang, di niya napansin na nasa harap na niya pala si Suliang. Kaya naman, inaagaw nito sa kamay ni Mitsui ang bola at muling nakuha. Sabay atake nga ni Suliang at isang jump shot ang ginawa niya. Dahil nagmadali nga siya, hindi pumasok ang tira niya. Nagtalunan nga sa ilalim. Hindi ko makukuha ang bola. Wika ni Wu Xiang. Kaya naman, tinapit niya na na malakas ito. Sayang, kuha ko na sana. Mahinang sabi nga ni Sakuragi Kunin niyo ang bola Sigaw nga muli Nang coach ng Swangshi Buti na lang At nakuha ito ni Lingfei Sabay tira nito Sa perimeter Dahil na open siya Ayun Pumasok ito At puntos Para sa team ng Swangshi Bakit parang hindi ata masaya Ang mga tagahanga ng Suangsi High School Di ba dapat nagsisigaw na sila. Pansin nga ni Takamiya. Paano sila makakasigaw tabachoy? Eh ang laki pa ng lamang ng shuhuku sa kanila. Iniisip siguro nila na masasayang lang ang laway nila kakasigaw. Ngising sabi nga ni Oksu. Depensa na agad. Sigaw nga ng coach ng Suangshi. Tama ang ginawa ng number 37. Kung nakuha ng shuhuku ang bola, malamang Patay oras na gagawin nila at malaking impact yun para sa swangshi pag nagkataon. Puna nga ng coach ng Ming Ching. Yun nga din ang nasa isip ko coach. Buti na lang at sa kakampi pa rin ng number 37 bumagsak ang bola. Kaya nagawa nila na maka-score sa bat ng player niya. Okay lang yun mga kasama. Kahit nakapunto sila, at least nahirapan sila at hindi sa madaling paraan nila nakuha ang kanilang score. Kahit papano, nagamit pa rin natin ang oras. Wika nga ni Sakuragi. Tama ka Hanamichi, malaking tulong din sa atin na kumain ng segundo bago nila narilis ang bola. Sagot nga ni Miyagi. Nasa panig na nga ng Shoko ang bola at hawak na nga ito ni Miyagi. Okay, tayo naman mga kasama. Wika ni Miyagi, pero bigla siyang hinaras ni Shidai. Kaya naman ipinasa niya ang bola kay Mitsui. Harasin nyo na! naghahabol tayo ng score. Basta ingat lang sa foul. Sigaw nga ng coach ng Suangshi. Hinaras nga ni Zuki si Mitsui. Pero ginagamitan nga siya ni Mitsui ng matinding dribble. At hindi nito hinahayaan na maagaw sa kanya ni Zuki ang bola. Kaya naman lumapit na si Lingfei at the noble defense na nila si Mitsui. Pero nakatunog si Mitsui kaya mabilis niyang binounce pass ang bola kay Rukawa. Pagkakuha nga ni Rukawa sa pasa, siya namang pasok ni Sakuragi. Dito, Rukawa! Sigaw nga ni Sakuragi. Kaya din rapas ni Rukawa ang bola kay Sakuragi. Pagkakuha nga ni Sakuragi sa pasa, biglang ikot ni Akagi sa gilid. Sigori, alam kong magagawa niya. Bulungan ni Sakuragi, sabay pasan niya ng bola kay Akagi. Pagkakuha nga ni Akagi sa pasa, isang jump shot ang ginawa niya. Dahil mataas na ang angat niya, kaya naman hindi na ito naabot pa ni Wuxiang. At yun nga, pumasok ang tira nito at puntos para sa Shuhuku apat na minuto na nga lang ang natitira sa laban. Nice shot, Gori. Bati ni Sakuragi. Akala ko, di mo ko mapapansin sa gilid, Sakuragi. Sagot ni Akagi. Ang henyo pa ba, Gori? May mata kaya ako na parang agila. Ngising sabi ni Sakuragi. Kung gong talaga, nagbuhat na naman sariling bangko. Mahinang sabi ni Akagi. Nice team! Sigaw ni Ayako. Mukhang matatalo na ang sinusuportahan natin. Nakupon na na. Hindi na nila magawang makadikit pa sa show Wika ng mga tagahanga ng Swangshi High School na nawalan ng kaunting pag-asa. Hindi pa rin nga nagawang mapigilan ng Swangshi High School ang pagpuntos ng Shouku. Eto na kaya ang kanilang katapusan? Yan ang aabangan natin sa susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, disclaimer lang ka-anime, ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po yun sa original na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin sa si Islam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag nagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na magsubscribe at pakifollow na din ang aking Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. Bye-bye.